Tuloy natin yung ating discussion sa plane areas in rectangular coordinates. So, nasa example number 2 pa rin tayo, no? So, yung ating problem. So, find the area of the region bounded by y equals 2 minus x, y equals x squared, and y equals 2x minus x squared. So, magkaroon tayo ng recap sa ating part 3 at part 4 ng ating video tungkol sa topic na ito, plane areas in rectangular coordinates. So sa part 3 ng ating video, ay in-sketch natin yung graph ng area, at yung area ay itong shaded region na ito, So bounded by y equals x squared, ito siya, Tapos y equals 2x minus x squared, ito. At saka yung line na y equals 2 minus x, So, sa part 3 pa rin, sinolve natin yung area 1. So, kinakailangan nating maghati rito sa pag-solve ng area dahil yung mayroon tayong dalawang klase ng lengths dito, Yung unang klase ay from x equals negative 2 hanggang sa y-axis or x equals 0. Yun yung unang klase ng length natin. Yung pangalawang klase naman ay magbuot sa x equals 0, hanggang x equals 1 hanggang dito. So, kaya kinakailangan nating hatiin yung region sa dalawang area. So, yung mas malaki tinawag nating area 1 at yung mas maliit ay tinawag nating area 2. So, doon sa part 3 ng ating video ay nakuha natin yung area 1, yung sukat niya ng area 1, At ang area 1, ang nakuha natin ay 10 over 3 square units. Doon naman sa part 4 ng ating video ay sinolve naman natin yung area 2, Gamit yung vertical rectangular strips, Vertical rectangular strips. At ang nakuha natin sa area 2 ay 5 over 6 square units. So, yung total area ay yun yung area noong buong region, So, ang naging area natin sa buong region ay 25 over 6 square units. Okay, so punta na tayo sa solution 2 ng ating problem, So, ito yung ating region, enclosed by the curve y equals 2x minus x squared, itong kulay green, Tapos y equals 2 minus x, itong kulay red, at y equals x squared, itong kulay brown. So ito yung ating region, yung shaded area na yan, So yun yung ating region. So ngayon naman sa solution 2, solution 2 tayo. Gagamit naman tayo ng horizontal rectangular strips, So, pag horizontal rectangular strips ang ating gagamitin, from x equals 0, pag gumuhit tayo ng rectangular strips, horizontal, yan. Pagbuhat dito sa 0 hanggang y equals 1, from y equals 0, rather, not x equals 0, From y equals 0 hanggang x equals 1, yung length natin ay isang klase, Ang x right niya itong green, ang x left niya itong brown. Pero pag lagpas natin sa y equals 1, ang x right na niya ngayon ay ito ng kulay red, yung y equals 2 minus x. So, meron dalawang klase na naman tayo ng lengths dito kapag horizontal ang gagamitin natin, Kaya, kinakailangan na naman nating hatiin yung region sa dalawang area. At ang paghati ay dito, kasi ito yung boundary na kung saan merong nagpapalit ng klase ng length tayo, dito sa y equals 1. Okay? So, hatiin natin yung region sa dalawa. Hatiin natin yung region sa dalawa, So, ang hati ay dito sa y equals 1. Dito ang hati, Yan. So, hatiin. Okay? So, itong nasa baba
tawagin natin siyang area 1, itong nasa ilalim, ano? Area 1. Tawagin natin siyang area 1. At itong nasa taas ay tawagin nating area 2. So ito, area 2. So para area, no, area of the whole region equals area 1 and then plus area 2. At dapat ang makuha nating sagot ay 25/6 square units din, katulad nung ating nakuha sa unang solution natin, ano, gamit ang vertical rectangular strips. Okay, so mag-solve na tayo ngayon ng ating area, no. So ang unang gagawin sa area 1, magdo-drawing muna tayo ng representative rectangular strip natin, ano. Ayan, do-drawing tayo sa may bandang gitna. So, ayan yung ating representative rectangular strip. Ayan. So, yun ngayon tatawagin nating length 1. Ano, ito. Length 1. Ayan, length 1. So, ang width, pagka horizontal, ang width ay dy. Equal siya sa dy. Sorry. Width equals dy, na hindi ko na ilagay yung equal sign. So ulitin ko, no, pagka horizontal, ang width natin ay equal sa dy. So mag-umpisa tayo sa pag-solve ng ating area 1. So begin with dA1, no, dA1. So, dA1 equals length 1 times the width. So, yan yung formula natin ng ating rectangle, ano. So, dA1 equals, so pagka horizontal yung ating rectangular strip, ano, ang length natin ay x right minus x left. X right minus x left. So, x right 1 minus x left 1. And then times the width na dy. Tapos integrate natin both sides. Ano? So, area 1 equals integral from C1 to D1 of x right 1 minus x left 1 dy. No. Ngayon, ano ba yung x right 1 at ano ang x left 1? So, yung x right 1 ay yung kulay green, no? Yung tinutukuran sa galing kanan. Ito. Yung y equals 2x minus x squared. Ito. Ang gagawin natin, solve natin yung ating x dito sa y equals 2x minus x squared. So, solve natin yung x natin dito, ano. So, meron tayong y, no? Y equals 2x minus x squared. Y equals 2x minus x squared. So, lipat natin pareho yung nasa kanan. So, magkakaroon tayo ng x squared and then minus 2x. Lipat naman natin yung y sa kabila, equals negative y. Kaya rin nun, no, mag-completing the square tayo. So, meron tayong x squared minus 2x. So, 2 divided by 2 ay 1, squared ay 1. So, mag-a-add tayo ng 1 both sides. So, 1 minus y. Kaya rin nun, ay fa-factor natin yung x squared minus 2x plus 1. At may factor siya na x minus 1 squared equals 1 minus y. Okay. Then, solve for x minus 1. So, x minus 1, raise natin both sides sa 1/2. So, magkakaroon tayo ng
x minus 1 equals square root, no, or y minus 1 raised to 1 half, ano. So pag kumuha tayo ng square root, dalawa yung magiging values natin, isang positive saka isang negative. So square root of 1 minus y. Kaya nun, so solve natin yung x. So x natin equals, lilipat natin yung 1, so 1 plus or minus square root of 1 minus y. Okay. So dalawa yung values ng x natin, ano? Isa yung 1 plus square root of 1 minus y. Yung isa naman ay 1 minus square root of 1 minus y. So balik tayo sa ating curve na y equals 2x minus x squared, no? So yung y equals 2x minus x squared, ayan. So siya ay parabola, no? Try muna natin yung parabola. So ito siya, no? Sabihin natin yung vertex niya. So yung gawing kanan, magbuot sa vertex, yung gawing kanan ng graph, ayan yung 1 plus square root of 1 minus 1. 1 plus square root of 1 minus y, ano? 1 minus y. So, equals x, no? At yung gawing kaliwa naman, yun yung 1 minus square root of 1 minus y. So, x equals 1 and then minus square root of 1 minus y. Itong nasa gawing kaliwa. Kaya yung x right natin, x right 1 natin, no, ay equal siya sa 1 minus square root of 1 minus y. So, dahil nasa gawing kaliwa yung kino-consider natin, ano, yung boundary na ito, ayan. Kaya yung ating x right 1, no, galing dito, x right 1, sulat ko ha, x right 1, galing siya rito sa y equals 2x minus x squared, ano, so equal siya sa 1 minus square root of 1 minus y, ano, so 1 minus square root of 1 minus y. So yan naman yan yung ating x right 1, ano, 1 minus square root of 1 minus y. Okay, next. Ano naman yung x left 1 natin? So, yung x left 1, yung tinutukuran dito sa kaliwa, ano, nung representative rectangular strip natin. So, solve natin yung x doon. So, pag sinolve natin yung x dito, kukuha tayo ng square root ng y, ano. So, x equals plus or minus square root of y. No, pag kumuha tayo ng square root, dalawa yung magiging values natin, ano, isa positive, isa negative. Ngayon, yung positive ay magbuhat dito sa vertex papunta sa right na ito, ano, ayun yung positive square root of y. At yung negative square root of y ay magbuhat dito sa vertex pakaliwa, ano, papunta rito. So, yung x left 1 natin, therefore, ay yung negative square root of y. So, yun yung ating x left 1, ano? So, sulat ko ha, x left 1 equals negative square root of y. Yan. So, substitute natin dito, no? Sa ating area 1. So, area 1 integral, ano? So, yung x right 1 natin, nakakuha natin, no? Equal siya sa 1 minus square root of 1 minus y. So, 1 minus square root of 1 minus y. And then, minus x left 1, ano? So, yung x left 1 naman natin ay equal siya sa negative square root of y. So, negative square root of y. So, negative square root of y. And then, times dy. No? So, times dy. Ngayon, ano yung C1? So, yung C1 ay yung umpisa ng ating pagsama-sama ng area ng rectangular strips, ano?
horizontal rectangular strips. At mag-uumpisa siya sa y equals 0 dito, no? Y equals 0 pataas hanggang y equals 1, no? Kasi yung line na yan ay y equals 1. So from 0 to 1. Yan, ha? From 0 to 1. Okay? So meron tayong integral from 0 to 1 of 1 minus square root means raised to 1/2. So 1 minus y raised to 1/2. No? And then minus minus is plus, no? Plus. So magiging positive. And then square root of y also equal to y raised to 1/2, ano? So y raised to 1/2. Kaya rin nun ay mag-i-integrate na tayo, no? dy. So integrate na tayo. So integral of 1 dy ay equal siya sa y. And then minus, ano? So dito gagamit tayo ng power rule, no? General power rule. Ilelet yun natin yung 1 minus y, magkakaroon tayo ng d yung negative dy. Kaya negative magiging positive. So plus, ano? And then add 1 to the exponent. So 1 minus y raised to 1/2 plus 1 raised to 3 over 2, ano? So 1 minus y raised to 3 over 2. And then divided by 3 over 2 or times 2/3, no? Times 2/3. And then plus, no? And then y raised to 1/2, integral of that dy, ano, ay magiging y raised to 3 over 2 also. So y raised to 3 over 2 also. So times 2/3. This is to be evaluated from 0 to 1. So from 0 to 1. Okay. Kaya ito, i-evaluate na natin siya from 0 to 1. Ano? So that, una, when y is 1. No, when y is 1. So lahat ng mga y, papalitan natin ng 1. So magkakaroon tayo ng 1. And then plus 2/3. No? Plus 2/3. And then 1 minus 1 raised to 3 over 2. And then plus 2/3. And then times 1 raised to 3 over 2. 3 over 2. Yan. Okay. So this is our f of b. Ang kasunod ay minus f of a. That is when y is 0. So, kakaroon tayo ng 0. And then plus 2/3. And then 1 minus 0. No, times 1 minus 0. 1 minus 0. And then raised to 3 over 2. 3 over 2. And then plus 2/3. No? So, plus 2/3. And then times 0 raised to 3 over 2. So, ayan yung ating f of a. No? F of a. So, magiging 1 or f of c pala. F of c, ano? Kanina, f of d. Ito naman, f of c. Kasi c at saka d ang gamit natin. Kaya dito, ano? C at saka d. Yun. So, meron tayong 1. No? 1, area ay magiging 0, so plus 0. And then 2/3 times 1 ay 2/3, so plus 2/3. And then minus, no? So meron tayong 0, so 2/3 times 1 raised to 3 over 2, raised to 3 over 2 ay 1, so plus 2/3, ano? 2/3 na lang yon. Ito naman ay 0 din, no? Yung last term natin, magiging 0 na rin ito, no? So, meron tayo ngayon na
1, no, 1, and then plus 2/3, 2/3, and then minus 2/3. So, cancel 2/3. So, therefore, area 1 natin ay equal siya sa 1 square unit. Ano? 1 square unit. So, ayun yung ating area 1. 1 square unit.